Hoy, karnuba, magmamanok, magrarabit, at mga nag-aalaga ng hayop. Nanay, tatay, lolo, lola, mga kaibigan, kapatid at mga interesado sa pagkahayupan. Tara na po at sama-sama nating pasyalan ang aming munting farm. Namnama di kamtu maawanan di pagyak sumagmamano abulan. Ngayon, magbabakuna tayo ng B1B1 sa ating mga sisiw. Mga sisiw natin, mga 7 days, mga 3 days to 7 days old. Doon tayo nagbabakuna. Okay, so ito siya. Yung bakuna natin. Okay, B1B1. Yung bakuna, ito yung diluent niya. Kasi yung napapansin nyo, may yellow dito dahil kailangan malamig to. Okay, so pag may takip to, gagawin natin is pagkaroon natin tong dalawa, tapos saka natin lalagyan ng takip to kung saan yung takip niya may butas. Yun yung gagamitin natin na pang vaccine sa mga manok. So it will be a vaccine administered through the eyes o doon sa kanilang ilong, sa nose. So isang patak. Usually ginagawa ko 2 patak kada manok. Maigi na. Kesa naman isang patak lang tapos kalahating dos lang pala yun. So ginagawa ko 2 patak na lang per chick. So marami to. Actually maraming masasayang dito. Mas maraming nasasayang kesa nagagamit dito dahil ito pang 1,000 na sisi ito eh. Ilan lang din naman yung babakunahan natin. Mga kuwan lang. Mga 100. So 10% lang niya yung nagagamit natin. Okay, so ito. Katapos na matanggal yung lock niya, ito. Pag haluin na natin itong dalawa. Yung diluent tsaka yung vaccine mismo. Ito ginagawa ko. Diluent ang nilalagay ko dito, tapos tutunawin natin yung vaccine. Okay. Tapos
babalik. Mabilis matunaw tong vaccine na to. So ito, may kanto, may IV rin tong vaccine na to. May para sa infectious bronchitis. Tsaka ito yung B1 type, B1 strain. Yan ang NCD. Yung NCD po yun yung sinasabing peste ng manok. Pag yun tumama sa ating manukan, wipe out yan pag walang bakuna. So hindi lang tao ang may bakuna, manok din. Okay. So lahat ng manok natin bakunado. Kasi hindi po pwedeng bakunado yung iba hindi. So ito, yung pampatak para dito. Okay. So paglagay natin, press lang natin siya, tapos good to go na. Pero kailangan meron pa rin yelo yung lalagyanan. Kailangan malamig pa rin. Kailangan i-maintain yung malamig na temperatura kasi masisira to eh. Mabilis masira to. Kailangan magamit to within 2 hours pagkabukas. Okay, so babakunan tayo. So, ito yung mga sisiw na babakunahan natin. Nilagay ko lang dyan. Dito sila galing kanina. So, nilinis ko na rin to. Tapos, babalik ko sila rito pagka bakuna. So, ito yung unang babakunahan natin. Sa mata lang. Patak sa mata. Okay, so ito. Aruba. Gagawin natin is yung mata. Sa may bandang mata ang papatakan natin. Okay. Okay, so yan. Dalawang beses ginagawa ko.
yan. Sa mata, tsaka sa ilong, ganyan yung ginagawa ko. Dapat nakatayo to, kasi kung hindi siya nakatayo, half dose lang yung malalagay natin. Huwag na asting isipin na matapon dahil marami naman to. Huwag nating sayangin. Yan o. Diba? Okay. Okay, tapos check nyo na rin yung mga puwit ng manok. Kasi minsan yung puwit ng manok may indication yan na healthy siya o hindi. Kung may mga dumi-dumi rito, eh medyo check nyo na yung manok dahil minsan pag may mga ipot dito, siya rin ang isang indication na mayroong coccidiosis yung manok. So yung pagbabakuna is also a way of individually checking yung mga sisiw natin kung healthy ba sila or hindi. So kailangan tiyagahan lang to dahil lalo na kung maramihan, kung libo yung manok yung sisiw mo ay delikado na. Yung ginagawa ng iba is sa inumin nila nilalagay sa yung mga malakihang hatchery farm. Okay, so yan. So ito, dito mabilis to eh, yung dominant, yung D109, mabilis na malaman kung layer siya o inasal type siya. Kung inasal siya, walang puti rito. Ibig sabihin to, lalaki. Okay? Huwag malungkot yung kung malikot yung sisiw. Ibig sabihin, kung malikot siya, healthy siya. Eh huwag magtaka o huwag magalit kapag malikot siya. Oh. Ibig sabihin, healthy ang sisiw na yan. Kung hindi siya nagalaw, doon ka na mag-worry. Okay, oh, diba?
ito rin yung ginagawa ko, Karuba, kapag nagbabakuna ako, yung inumin nila, pag nakita nyo siya, naobserbahan nyo siya, yellowish. Nilagyan ko yan kasi ng electrolyte. Nilalagyan ko ng electrolyte yung inumin nila pagkatapos magbakuna. Okay? Kasi ma-stress sila dyan eh. Pag bakunado sila, kababakuna pa lang, stress sila. So kailangan meron silang electrolyte. So yung may puti sa tuktok, lalaki, ito wala. So babae ito. So itutuloy natin, Karuba, sa susunod na video, sa part 2 nito, yung pagbabakuna natin sa mga iba pang mga sisyo natin. Kasi ang vaccine na to, yung IB B1B1, yung ginagamit nating vaccine, is good for 1,000 chicks. Wala pa namang walang 1,000 chicks tong kaya ginagawa ko is inaantay ko yung iba, yun. Kaya may mga nauna rito. Ito actually yung huling nilabas natin sa incubator. May mga nauna na rito, mga 7 days old. Yun, babakunahan din natin sila. Nandun sila sa ibang brooders natin. Actually, itong box na to is emergency brooder lang to. Yung karton na to, ginagamit ko lang to sa first 4 days, and after that lilipat ko sila sa mga ibang brooders, kasi maglilipat na rin tayo, mag-adjust tayo sa mga ibang brooders natin para doon sa mga medyo malalaki na. So ang tabayanan nga, Karuba, yung paglipat natin sa ibang brooder natin, para doon din tayo magbakuna. Shout out po sa inyong mga masugid nating taga-subaybay. Itong pagkain nila, ang patukasan nila, salamat po sa Chick inyong Booster. Walang sawang panonood sa ating mga videos. Sana po may natutunan kayo kahit papaano sa ating mga ina-upload na videos. Panoorin po ninyo yung antayin po ninyo at panoorin yung part 2 nito. Maraming salamat po. Nukanyak agyang ay kasmanla ay ayang dagiti aramid jay katal talunan ayawan ken tagariribugan ti bagi bumig sa sumalun at pay. Still here, mga Karuba. Manood kayo sa ating mga videos. Mag-subscribe. I-like nyo sila. Share nyo sa inyong mga kaibigan para dumami tayo. Lalo na po dito sa Ilocania. Napapansin nyo yung ating mga dialogue. Karami. I can even say na mas marami yung mga Ilocano dialogue natin. At may mga Ilocano 101 din tayo para rin sa mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. Okay? So much for that. Salute to all of you. And be safe. Mag-ingat tayo lalo na sa panahon ngayon. Alagaan natin yung ating mga katawan, hindi para sa atin, pero para sa ating mga mahal sa buhay. Okay? Sa ating pamilya, sa ating mga anak. Kasi kung
magkakasakit tayo, hindi lang tayo magsasuffer. Mas magsasuffer yung ating pamilya. Okay? So, good day and see you in my next video.